that when I was a child, before life removed all the innocence, my father would lift me high and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he would carry me, and I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another walk, another dance with him, I'd play a song that would never, ever end. How I'd love, love, love to dance with my father again. Ooh. When I and my mother would disagree, to get my way I would run from her to him. He'd make me laugh just to comfort me, yeah, yeah. Then finally make me do just what my mama said. Later that night when I was asleep, he left $1 under my sheet. Never dreamed that he would be gone from me. If I could steal one final glance, one final step, one final dance with him, I'd play a song that would never, ever end. 'Cause I'd love, love, love to dance with my father again. Sometimes I'd listen outside her door, and I'd hear how my mother cried for him. I pray for her even more than me. I pray for her even more than me. I know I'm praying for much too much.
and He will show you the way. And He sent God's newborn into party. Lost in one every related. Come to me, all of you, what's up? Tumbling down, oh dear, tells me how long that you can hold on to. Just face the rising sun, and you see hope and there's a lonely surround. Lift up your hands to God, and He'll make you feel alright. And He sent God's you're born into party. Come to me, all of you, what's up? Oh, words of God will give you this easy. My body is light. Come to me, and I will give you rest. And He sent God's you're born into party. Lost in the heavenly related. Come to me, all of you, what's up? Oh, carry heavy loads. For it's a new God will give you
will give me rest. Come to me.
shake, shake mo na, oh, igilig-gilig mo na, oh, itaktak mo. The walls gonna block you, the walls gonna stop you. You please move it steady. So follow me. Put on the gas, press one more. At it was at the beginning, kasi now I was on board without it. And don't have a
ang kasawian. May bukas pa sa iyong buhay, sisikat din ang iyong araw. Ang landas mo ay mag-ilaw. Sa daigdig ang buhay ay ganyan, mayroong ligaya at lumbay. Maghintay at may nakaraang bukas. Bukas pa sa iyong ng Diyos na may magbabalik na kusa ang buhay mo sa lupa nagmula. Bago mo linisin ang dungis ng iyong kapwa, hugasan ang iyong putik sa mukha. Kung ano ang di mo gusto, huwag gawin sa iba. Kung ano ang iyong inutang,
ay mayroong hangganan dahil tayo ay lupa lamang. Kaya pilitin mong ika'y magbago habang may panahon ika'y magbago.
Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Let us acknowledge our sins and so prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries. You were sent to heal the contrite of heart. Lord, have mercy. Lord, have mercy. You came to all sinners. Christ, have mercy. Christ, have mercy. You are seated at the right hand of the Father to intercede for us. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Almighty God, have mercy on us. Forgive us our sins and bring us to everlasting life. Amen. Let us pray. O God, Almighty Father, our faith professes that your Son died and rose again. Mercifully grant that through this
mystery, your servant Susan, who has fallen asleep in Christ and enjoys to rise again through him, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Until the torment shall touch them. This seem in the view of the foolish to be dead, and their passing away must solve an affliction, and their going forth from us utter destruction. But ye are in peace, for if before men and women indeed did be vanished, yet is their hope full of immortality. Justice a little, he shall shine, and shall turn above a spark through his trouble. And the faithful shall abide with him in love, because grace and mercy are with all into the valley of darkness. I fear no evil, for you are with me. Though I walk in the valley of Green pastures, he gives me repose. Beside restful waters, he leads me. He refreshes my soul. Though I walk in the valley of darkness, I fear no evil, for you are with me. You spread the table. Glory to you, O Lord. Yan nakaupo sa likod ng lumayan. Jesus, Lord, if you had been here, my brother would not have died. But even now I know that whatever you ask of God, God will give you. Jesus said to her, your brother will rise. Martha said to him, I know he will rise in the resurrection on the last day. Jesus told her, I am the resurrection and the life. Whoever believes in me, even if he dies, will live. And everyone who lives and believes in me will never die. Do you believe this? She said to him, yes, Lord, I have come to believe that you are the Messiah, the Son of God, the one who is coming into the world. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Magsiupo ang lahat. Mga pamilya ni Susan, kondolen sa inyong lahat. Naiintindihan po namin kung paano kahirap itong karanasan na ito para sa inyo, lalo na yung mawalan ng membro ng pamilya. Pero kung sana ito'y rasyon na maglalayo sa atin sa Diyos, kundi ito malaman ang maglalapit sa atin sa Kanya. Dahil wala naman na tayong magpupuntahan pa o kakamitan pang iba sa mga karanasan na italanig ko sa buhay, kundi ang Diyos naman. Pero mawala sana ang pag-asa sa inyong puso, pati na rin yung saya na dapat meron pa rin sa atin kahit na sa mga naging karanasan natin sa buhay. Dahil Christian tayo at naniniwala tayo sa muling pagkabuhay o sa resurrection, kung saan magkikita-kita tayo muli at magsasama-sama muli na kasama ng ating Panginoon sa Kanyang kaharian. Kaya kung ito ang pananampalataya natin, then ang tingin na lang sana natin sa pagkamatay ng bawat isa ay nakita o pintuan na lamang ito papunta sa kaharian ng Diyos. Dahil hindi tayo ginawa ng Diyos na manatili dito sa mundo o para dito sa mundo, kundi ginawa ng Diyos para mapapiling niya pagpasawalang hanggan. Kaya kahit na masabi natin ngayon ang goodbye kay Susan, mananatili sa isipan natin ang tunay na kaputan dito, lalo na sa ating mga naniniwala sa resurrection o sa muling pagkabuhay. Nag-ibig sabihin ay till we see each other again. Tumayo po tayo. Brothers and sisters, Jesus Christ is risen from the dead and sits at the right hand of the Father, where He intercedes for His church. Confident that God hears the voices of those who trust in the Lord Jesus, we join our prayers with. Let our response be
violence, war, and famine each day. Show your mercy to those who suffer so unjustly these sins against your love, and gather them to the eternal kingdom with peace, we ask you, Lord. Lord, hear our prayer. The family and friends of Susan seek comfort and consolation. Heal their pain and dispel the darkness and sorrow that come from grief. We ask you, Lord. Lord, hear our prayer. Lord God, giver of peace and healer of souls, hear the prayers of the Redeemer Jesus Christ and the voices of your people whose lives were purchased by the blood of the Lamb. Forgive the sins of all who sleep in Christ and grant them a place in the kingdom. We ask this through Christ our Lord. Amen. Magsilubo ang lahat. Blessed be God forever. God, spiritual great. Blessed be God forever. Magsilubo ang These sacrificial offerings, O Lord, for the salvation of your servant Susan, we beseech your mercy that she, who did not love your Son to be a loving Savior, may find in him a merciful judge who lives and reigns forever and ever. Amen. The Lord be with you. And with your spirit, Lift up your hearts. we lift him up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks. Lord, Holy Father, Almighty and eternal God, through Christ our Lord. In him, the hope of blessed resurrection is known, that those saddened by the certainty of dying might be consoled by the promise of immortality to come. Indeed, for your faithful Lord, life is changed and ended. And when this earthly dwelling turns to dust, an eternal dwelling is made ready for them in heaven. And so the angels and archangels, with thrones and dominions, and with all the hosts and powers of heaven, we sing the hymn of your glory as without end. We acclaim. Holy, holy, holy Lord God of hosts, heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. Magsilubo ang lahat. Yung may nakakalood, tayo na lang po. Yung hindi ko lang tayo na lang. But indeed, others that upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when the supper was ended, he took the chalice and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. When we eat this bread and drink this cup, we proclaim your death, O Lord, until you come again. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world and bring her to the fullness of charity together with Francis our Pope and the Saint Teresa Canonic Virgin. Remember your servant Susan, whom
word to yourself. Grant that she who was united with your Son in a death like this may also be one with him in his resurrection. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with the blessed apostles and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and we praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him and with him and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. Magsitayo po ang lahat. At the Savior's name, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass. The apostles, peace I leave you, and peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let's offer each other a sign of peace. Love. Behold the Lamb of God, behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word and my soul shall be healed. Strengthened by our sister Susan, may come to the eternal table of Christ, who gives and reigns forever and ever. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. May Almighty God bless you, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Before we go our separate ways, let us take leave of our sister. May our farewell express our affection for her. May ease our sadness and strengthen our hope. One day, we should joyfully greet her again, when the love of Christ, which conquers all things, destroys even death itself. Saints of God, come to her aid. Hasten to meet her, angels of the Lord. Receive her soul and present her to God the Most High. May Christ uphold you, take you to himself. May angels lead you to the bosom of Abraham. Receive her soul and present her to God the Most High. Eternal rest grant unto her, O Lord, and let perpetual light shine upon her. Receive her soul and present her to God the Most High. To you, O Lord, we commend the soul of Susan, your servant. In the sight of this world, she is now dead. In your sight, may she live forever. Forgive whatever sin she committed through human weakness, and in your goodness grant her everlasting peace. Wait lang. Steady po. Steady pa. One more. Steady pa. Okay, ready? 1, 2. One more. Steady Sige pa. po. Steady. Ate, usog pa tayo ng konti. Okay. Sige po, closer lang. Yan. Kasya yan, kasya. Steady po. Steady. Okay, steady. Dito lang po. Steady po. One more. Steady po. Steady. Ilang po dito? 1
One more. Steady po. One more. Okay, ready. 1, 2. One more. Okay, ready. 1, 2. Chin lang dito. Isa pa. Steady po. Steady lang. Ready. 1, 2. Isa pa. Steady. Okay, steady. Okay, ready. 1, 2. Isa pa. Steady. Okay. Isa pa. Steady lang. Steady, steady. Yan, okay, steady. Steady lang po. Steady lang. Yung pala, yung patrol. Okay. Ayun. Sabihan yung patrol. Ano si Bagalan? Kaya nga dito sa isa. Bakit kaya? Bakit ka ba naghihintay? Nahimukin pa, pilitin ka ng tadhana. Alam mo na kung bakit nagkakaganyan. Lumulutang, nasasayang ang buhay mo at ang ibinubulong ng iyong puso. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? At ikaw ay kaagad sumusuko. Kunting hirap at kunting pagsubok lamang. Bakit ganyan? Nasaan ang iyong tapang? Naduduwag, nawawalan ng pag-asa. At iniisip na natutulog pa. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang huhubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain natutulog pa ang Diyos. Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. Dapat pa ba na ikaw ay maghintay at himukin pa, pilitin pa ng tadhana? Gawin mo na kung ano ang nararapat.
mayroong halaga sa Kanya. Dapat ba na ikaw ay maghintay at himukin pa, pilitin pa ng tadhana? Gawin mo na kung ano ang nararapat. Magsikap ka at magtiwala sa may kapal. Nakahanda ang Diyos umalalay sa'yo. Hinihintay ka lang, kaibigan. Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang huhubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain na tutulog pa ang Diyos. Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. Tayo ay nandirito ngayong araw upang makiramay sa pagkamatay ni Susan Cruz. Tayo ay sa lungkot at bigatin na tuloy itong pangyayari, ngunit narito tayo upang bigyang tangal at alalahanin ang kanyang buhay. Ang kanyang buhay na puno ng saya at pagmamahal, kasama ang kanyang mga minamahal na pamilya at mga kaibigan. Kami sa Forest Lake Pusurugyo ay lubos na nakikiramay sa inyo, mga naiiwang pamilya at mahal sa buhay. Nais namin itong seremonya ay makapagbigay ng pag-asa at kapayapaan sa inyong mga puso sa kabila na nadaramang lungkot at dalamhati. Magsitayo po tayong lahat upang mag-alay ng dasal para sa minamahal nating kapatid na si Susan Cruz. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming Diyos sa manaming nasa langit, Ikaw po ang dahilan ng aming pag-irang at sa iyo galing ang aming hiniram na buhay. Kaya sa lamok kami nang galing at sa lamok din naman kami babalik. Buong kababaang loob po kaming nalalayan sa iyo at nagmamakaawa. Kalugdan mo po ang kaluluwa ng aming namayapang si Susan Cruz na pumanaw sa mundong ito at nanatiling na sa iyong mga kamay. Kunin mo siya at bigyan ng katahimikan sa iyong kaharian at linisin mo ang anumang karumihan upang siya'y maging karapat-dapat sa iyong walang hanggang kalinisan. Nasa iyong mga kamay, Panginoon, ng kanyang kaligtasan. Ihaon mo siya mula sa apoy ng impyerno at bigyan ng puwan sa iyong kaharian. Magkaroon nawa ng katahimikan ang kanyang kaluluwa, gayon din ang kanyang espiritu at makapiling sana niya ang iyong kalwalhatian at kadakilaan at pag-ibig na wagas. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Tayo po'y makakaupo. Nasa takdang panahon ng Diyos, ang tao ay nanais sa akin ang bawat pangarap ng bawat isang nilalang. Sari-sari ang bitag at kamantagan. Ito'y sampayan ng katotohanan at hindi maiwasan o matatakasan ni Roman. Gusto nga ang pigilan dito. Ito ay darating kadalasan, ito ay biglaan. Basta't sa bawat salitang binibigkas, ay para bang naging espesyal at ito'y ating binabalik-balikan. Marahil ngay hindi siya isang perpektong tao, ngunit alam natin sa ating loob na siya ay isang perpekto bilang siya.
Sa buhay, sanay tayong narayang parati ang ating mga minamahal. Ngunit alam din natin ang kaakibat nitong di maiwasan na pamamaalam. Datapwat sa kabila nito, itong huling pamamaalam ay hindi madali at kalimitan masakit sa puso. Pawa bang hindi tayo nagiging handa at ang ating sasabihin ay hindi sapat sapagkat mahirap tanggapin na ito na nga ang huli. Sa pagkakataong ito, nais kong bigyang daan ng kanyang pamilya upang magbigay ng huling mensahe pasasalamat para sa lahat ng nakiramay. Nagdasal. At mga kapatid, mga pinsan ko, sa mga pamangkin ko, papasalamat ako sa awa ng Diyos. Hindi na rin naghihirap ng gusto ng kapatid ko. Ako si Dali, ako ang panganay, sumunod siya. Yun lang po, salamat. Ako po si Kati, na po ako ni Gemma, na kapatid ni Mama Susan. Di po ligid sa alaman nyo, ako po yung anak ni Gemma na maldita. Hindi rin po ligid sa alaman nyo na, opo, nag-away po kami ni Mama Susan. Nang mamatay si Mama at 1 taon po kami hindi nag-usap. Pero po bago siya matay, nagpati po kami. Forgiveness ko para sa isa't isa. Madami po siyang natulong sa pamilya namin. Hindi lang sa mama ko, pati sa kapatid ko. Pinag-aaral niya po yung kapatid kong bunso. Kahit na nagsasakit siya, nagdadialysis siya, binibigyan niya po ng pang-tuition fee. Nag-aaral niya pa rin po. Kahit 3 times sa week siya nagdadialysis. Alam ko, Ma, masaya ka na. Wala nang pain. Mahal na mahal ka namin. Masaya kami kasi hindi ka na naghihirap. At alam namin, masaya ka na rin dyan. Dahil kasama mo na sila, tatay, nanay, si Mama, at saka si Auntie Barbara. Na pinagdaanan namin at kayo din. Unang-una po magbibigay ako ng pasasalamat sa ating pong mga kapal dahil tayo po ay binigyan ng pagkakataon na magpulong dito at bigyan pagpupugay at paggalang ang ating namalam na si Susan na aking asawa po. Pinapasalamatan ko din kayo na kanyang mga kamag-anak, na aming mga kamag-anak na nagbigay ng suporta sa amin sa araw ng aming pagdadalamhati. Kayong mga kaibigan niya, kayong mga kasamahan sa kanyang dito sa mismo Forest Lake, kayong mga lumapit sa kanya na alam ninyong siya ay bukal ang pagbigay ng tulong sa inyo. Salamat po dahil binigyan nyo kami ng spiritual, financial, moral support sa aming pagdadalamhati at kayo ay nakiramay sa amin. Susan was an epitome of kindness. She was very supportive. She was an epitome of love and care. Yes, I admit we have been through turbulent days and years and moments in our lives. Yes, we have sailed on troubled waters, but because of her dedication to her family, she did not give up. Ipinaglaban po niya ang kanyang pamilya. Kahit noong mga taon na ako ay may nagagawang mga kasalanan sa kanya na hindi maganda,
she not only forgive me, but she showed her forgiveness through loving me more. Ganyan po si Susan. Hindi ko siya naringgan ng panunumbak po sa akin. Yan po ang aking asawa na napakabait. She may have been gone now, pero dito sa puso ko, nandito pa rin po siya. Ang kanyang alaala, nandito pa rin po siya. And I know that is not the end. That 5 years na rin na nagkasama kami at siya ang naging unit manager ko. Andyan sila Madam Abby, Sir Jason at lahat-lahat ng mga Forest Lakers. Mars, tuwing sinasabi mo yung sakit na nararamdaman mo, yung sakit talaga sa akin, yung alam mo, umiiyak ako kahit hindi mo ko nakikita. At palagi ka namin pinagdarasal tuwing nag-meeting kami sa office. Si Sir Jason, nandyan ka palagi sa prayers. Inaalay namin sa'yo, Mars. Anyway, wala ng pain. Mamimiss ka namin. At sa yung mga pagpapatawa sa office, tayong dalawa tuwing dumarating tayo doon, tayo ang maingay. Namimiss din nila yon. Sa yung kabaitan mo sa akin, Mars. Hindi ko yun makakalimutan dahil ikaw palagi ang nilalapitan ko. Kaya parang hindi ko na kaya na wala ka, Mars. Mahal kita, Mars. Pero pasensya na, dahil nung birthday mo, alam mo naman, busy talaga ako sa mga meetings namin dahil kami yung nag-host ng itong natapos na alumni namin sa SPA. Alam ko yan dahil minsan ka na rin sumama sa amin nung hindi ko alam kung anong taon yun. Malakas ka pa at tayo ay nakakasama sa pergola noon, nakipagsayawan dahil parang ikaw ay parang kabatch na rin namin noon. Yun, at yung mga awardings natin sa Forest Lake at palagi kang kasama at minsan pa tayong nakikontest sa Hawaiian na costume at ikaw yung nanalo noon. Hindi namin makakalimutan yun, Mas. Miss kita, Mas. Mahal kita. Alam mo yan. Napakabait si Ma'am Susan. During our schooling sa Lyceum po, ang dami niya mga baon. Pero never na ipinagdamot niya yung mga baon niya kapag nag-duty po kami or what. So, napakabait po niya until yung mga nakakasakit na po siya. Tama, yun narinig po ninyo na pinagdarasal po namin siya every meeting po. And even yung mga ka-churchmate din po namin or ka-churchmate ko sa Victory, every time po is lagi pong sinasabi na include si Ma'am Susan na gumaling sa kanyang sakit. But then again, right now, alam naman po natin na ang kamatayan ay hindi naman po natatapos, pero ang ano po, nasa a better place na po siya. Nasa feeling na po siya ng Panginoon. Despite na masakit mawalan ng kamag-anak or nanay, pero ganun pa rin, tatanggapin po natin kasi there's always a better plan kung bakit nangyayari po ito. So maraming salamat sa lahat po ng mga nandito, sa mga kasamahan po namin sa Forest Lake, and even sa family ni Ma'am Susan, si Attorney Cruz, Manuel, at sa lahat-lahat na po. Ang masasabi ko po kay Susan, matapang siya pero very supportive. Deep inside, mabait po siya. Yun lang po masasabi ko kay Susan. Hindi man kami nagkakasundo kung minsan, pero okay. Wala lang yun, parang hangin na lumilipas. Susan, sana'y matiwasay ka na nasa kandungan na ni Lord. At sa mga pinsan ko po, thank you po. Si Auntie Susan po, siya po yung nagpaaral sa akin. Siya na rin po yung pangalawang nanay ko. Witness po ako sa lahat ng paghihirap po niya, lalo na po sa sakit niya. Pero
tinago po niya yun. Palangiti siya, pero yung sakit na nararamdaman niya, tinatawa lang po niya. Tapos po, ang namimiss ko po kay Auntie, pag inaalisan ko po siya ng puting buhok, yun pala, lambing niya sa akin po yun. Kaya ang tamad-tamad ko po. Pero napakabait po ng auntie ko. Kahit na madalas po niya akong pagalitan. Pero para yun po sa akin. Kaya sobrang laki po ng impact ni Auntie Susan po sa buhay ko. Kaya nakakalungkot po na wala na po siya. Tutor ako ni Casey for how many years? Stay ako sa kanila. And si Ante is naging ninang namin sa kasal. Napakabuti po niya. Siya yung taong pag hindi mo kinalala, maldita siya eh. Maldita. Pero deep inside, napaka-counter-earth niya. Yung lahat, ibibigay niya para matulungan ka niya. First night niya, hindi ako nagpunta kasi for family, sabi ko. Then second night, then I prayed, sabi mo, pag may nangyari sa'yo, kakalabitin mo ako. Sabi ko. And hinihintay ko yung sign. And then second night, nagparamdam siya sa akin, nagpakita siya sa panaginip. Wearing that dress, that gown. Then, sabi niya, ang ganda ng ngiti niya. Sabi niya, alam mo, masaya na ako dito, sabi niya. And, sige, kung masaya ka dyan, ante, para sa amin, masaya na rin kami. Siguro wala na yung pain. Mahal na mahal ka namin, ante. Mahirap tanggapin. Kasi, naging pangalawang mother na namin siya. Hindi lang siya friend, hindi lang siya ate, hindi lang siya ninang. Kundi tinuring niya kaming parang anak. Every time na invite niya kami, talagang nanay. Nandun yung pag-aasikaso. Yung alam ko na masaya ka na kung nasan ka. Alam ko na hindi matatapos ang lahat dito. Yung pagmamahal namin sa iyo, walang hanggan din. Alam ko masaya ka na nandito kami. God's plan is eternal. Alam ko na hindi natatapos dito yung buhay. Malaman niya tayo. May plano siya para sa atin. Mahirap tanggapin, pero kailangan natin i-let go. Kailangan natin i-let go. So, lagi ka pa rin namin sa alaala, sa puso, ante.
Ikaw ay ang lupang sinusuyo ng bituin. Di mo man siling ang langit, di mo man siling, ito'y nandirito pa rin. Kung ang lahat ay may katapusan, itong paglalakbay ay makakarating din sa paroroonan. At sa iyong paglisan, ang tanging pabaon ko ay pag-ibig. Sa pagbuhos ng ulan, sa haplos ng hangin, alaala mo ay nakauki sa pisngi ng langit.